What up guys? So what up sa inyong lahat mga boss? So ngayon mga boss, andito ako ngayon sa bago kong work. Gusto kong i-share sa inyo kung ano yung kinahinat na nangyari sa akin after nung termination ko. Medyo stable na yung katayuan ko ngayon. Kaya kahit papaano magpapasko tayo ng masaya. Di baling kaunti kaysa sa wala, di ba mga boss? Nag-file ako ng complaint sa National Labor Relations Commission sa NLRC para habol ko yung natitira kong final pay. Inaantay ko pa yung magiging resulta. Nag-first hearing na kami last day. Walang masamang magtanggal ng empleyado mga boss, lalo na't kung nakapag-commit sila ng mga grave offense. Pero lagi nating alalahanin mga boss na dapat tayo pa rin ay idaan sa due process. Hindi nag-participate ang inireklamo na ICT Security Agency na nakabase ho yan sa Parañaque. So far, sabi naman ng labor, may another Zoom hearing pa kami darating this coming week. Aantayin ko yung kung ano magiging resulta ulit. Pagpasyahan ko mga boss na hindi talaga ako titigil hanggat hindi ko nakiklaim yung tamang claims ko sa kanila, yung tamang benepisyo ko na dapat makuha dahil hindi ako dumaan sa due process. Nangyari sa akin, hindi na ako binigyan ng chance na bigay ng side ko. Kaya nag-file ako ng illegal dismissal. So ngayon mga boss, okay naman na dahil yung source of income naman natin tuloy-tuloy, hindi naman tayo na staffs. Naging maayos pa nga yung kalagayan natin nung nakapagpahinga tayo sa security industry. Gawa tayo ng paraan. Yun, naging rider tayo and online selling din. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga tao na nagsusuporta sa aking YouTube channel, lalong-lalo na sa mga kilala ko dyan, sa mga solid na mga kabosta ko dyan. Thank you so much. Alam ko, struggle lang to. Part ng buhay ito. Kaya tinatanggap ko yung hamon ng buhay. Kaganon pa man, always positive pa rin. Huwag tayong magpatangay sa anumang dagok ng buhay sa atin. Tuloy-tuloy lang. Nawalan man kayo ng hanap buhay, basta yung diskarte andyan, pagkos darating pa yung swerte, makala natin na yung trabaho natin may mas okay pa pala doon. Much better mga boss na talagang mahalin nyo yung trabaho nyo. Gaan nyo ng sobra dahil pamilya yung umaasa din sa inyo. Mahirap mapunta sa kalagayan ko nasa huli yung pagsisisi. Sa nangyari sa akin mga boss, wala akong pinagsisisihan. Lesson learned kumbaga. Kami rin kumusta ng kalagayan ko. And so far, sasagutin nyo kayo okay sa okay, better sa better, di ba? Okay naman tayo kahit natigil tayo sa pagagwardya. So ngayon mga boss, nasabi ko lang to sa inyo para kahit paano update ako sa aking YouTube channel dahil wala akong may content sa ngayon. Sa nangyari sa akin, wala akong pinagsisisihan. Masaya pa ako dahil katulong ako sa ibang tao. Matuwid yung baluktot na pag-uugali nila. Ganun naman talaga minsan may mga tao talaga na tatapat sa'yo na siya yung magpapabago sa buhay mo, sa ugali mo at sa pananaw mo. Di ba mga boss?